Mga kalingap, mag-outing po kami. Kasama si na this guy. May kaunti lang po kaming baon bago po magbakasyon kasi hindi pa po nakaka-relax. Pasukan na naman. Kaya magre-relax po kami. Kailangan ko na, Sir Alvin, relax Kawawa man, dapat relax din ang sarili. Oo, mapasukan na. Parang di naramdaman yung pasukan, Oo nga, Sir Alvin, malapit na sa 29 na po ang pasukan ng mga bata. Ready na ang mga nanay sa stress na Magkarakanta ka sa video kay mamaya. Ay, hindi, Sir Alvin, at ang panahon ay nagkukulog. Baka pag nagkanta ako ay nagluto. Sir Alvin, Nagluto po siya ng pansit si this pansit, guy. Sir Alvin. Si Cedric nakakanta. Anong oras na, Sir Alvin? Kaya mga bata, mag-relax. Dapat ma-makeover ka. Tudula do paano, Sir Alvin, at sayang ang oras para. Sa loob yung lalo na si Puti. Naka-ready si Puti, Sir Alvin. Ay, may pang swimming si Puti. Wow, naka-excited na po kayo, Sir Alvin. Dalaga na si Mary France. Mag-ano po kami, mag-relax lang po kami. Para mabawasan ang stress ba. Bukas na ang lupa. Ay, lakpa Kuya Joel. Lak. Maligo ka na, mamaya na. Mamaya na, mag-aalinis pa. Maganda naman, maganda dito. Makakanta tayo. Parang hindi malamig, Hindi malamig. Tatanggalin lang yung mga nasa punong kahoy. Punong nyug. Ganda Sir Alvin. May mga pupo din Oo, mag-relax ka na. Sir Alvin. Mag-swimming ka din. Dapat pala. Paano para nasulit? Kahit mahal, at least ma-relax lang tayo. Oo, kasi. Magaling na mag si Cedric Mag-basketball. Kaso baka mahulugan ng nyug. Sige lang. Pwede na kayong gasolin ni Pirino. Nino, saan? Saan dito? Ay, pwede dito? Ay, grabe. Ikaw baka may jowa ka na. Wala pa yung jowa. Wala kang jowa? Bakit naghihintay ka pa rin? Tagal ng paghihintay ni... Para kay ate. Tagal ng paghihintay po ni Coco. Pwede nga dito Galing ka mag... Sipat-sipat. Ay, oo nga Oo. Pwede ka ditong... Andito yung altar Tapos dagat. Pangarap mo yan, dito kayo ni Ay, practicein na natin. Practicein natin. Dito ka Coco, kung ayan. Ang ganda po mga kalingap, parang ito altar. Tapos yung mayroong ganyan mayroon dun yung Pwede nga Kaso payag ba? Yun ang problema maganda po talaga dito, pwedeng beach wedding. Ganda po ng mga dito. Pebbles po yan, ang mga diyan. Kaso pilay tayo dito pag nahulog. Pilay tayo. Ganda po dito mga kalingap. Sa Resonance. Dito sa Pambuhan, Resonance Resort. Mga kalingap. Maganda dito. Sinaputi. Naligo ka na? Kain muna.
Kakain tayo, tara. Pray na Kuya Joel. Oo. Pray natin, Lord, maraming salamat sa maghapong Panginoon. Nawa, Panginoon, itong pagkain na binigay niyo sa aming Panginoon ay nawa maging kalinisan ng at kalusugan. Panginoon, itong gagawin naming pagdadaruusan, Panginoon, at aming kakainan, Panginoon, ay palagi niyo pong i-bless, lalong-lalo itong naghain, Panginoon, at naghanda nito, Panginoon, lalong-lalo kay Kalingap Alvin. Palagi niyo po siyang ingatan at i-bless, Panginoon. Salamat po sa araw na to. Dinadalangin po namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Tara na. Magkanta ka puti. Ayun po, makanta talaga po. Excited na ako. Oo, bago magpasok. Dito na lang tayo, parehas lang. Mas malapit dito sa video, okay? Ay, wow. Oo. Ganda, relax talaga. Ay, makanta na ako. Ay, ang ganda, Sir Alvin. Oh Sa my God. taas, no? Kanta lang po. Sir Alvin. Ang gandaan po, Sir Alvin. Maganda dun. Salamat, Uy, Sir Alvin. Salamat po sa Sir Alvin, pagpunta dito at mahal kasi po, Sir Alvin. Okay lang, basta mag-enjoy tayo. Bago ba naman tayo magpasok ka, nakaka-stress kaya, pasok ka na. Nakaka-stress na naman, Sir Alvin. Pasok ka naman. Apat pati po yan, Sir Alvin, maparasok. Diyos ko, may perdonas pag uwi niyan. Dapat nagkakarain na, nakaluto. Tsaka, di ba na-chat-chat kayo ni Mawena na Na-stress na ako si Mawena. Na-chat ako kay Mawena. Na-stress na po ako kasi ang dami pong mga kapatid ko. Pag nagkulit niya ko, sabay-sabay, Sir Alvin. Si Kylie pa o pasaway. Parang nagkapal yung kilay mo. Makapal ang baka mo ka, Sir Alvin. Baka mo ka, Sir Alvin. Ayos lang. Alam ko yan, Sir Alvin. Makapal. Salamat, Sir Alvin, sa punta at saka welcome. Para everybody. Ito po pwedeng Oy, si Kuya Joel. Shout out. Nagbablog po si Kuya Joel. Lilinisin lang po yung mabilisan. Ay, grabe. Dalaga na si Mary France, oh. Hindi, Sir Alvin, ang mga bata. Itong pag-chat mo, Sir Alvin, nasabi mo maligo tayo, mapunta sa resort. Ay, nagsigawan sila puti, Sir Alvin. Sabi, ay, yes! Tuwang-tawa na. Nagdubli na yan, Sir Alvin, mga pang-swimming. Ready na po sila mag-swimming daa. Salamat daw kay Sir Alvin. Welcome. Salamat. Yan po, talagang happy po. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. At kung hindi tayo, wala kaming ganito. Hindi namin ito nararanasan, mga ganitong bagay. Kala ko opera lang ibibigay ni Lord. Ay, madami pa palang. Si Lord talaga, unexpected si talaga Lord, sa no? Panginoon, Sir Alvin. Ibigay sa atin ni Lord. Dahil yan sa mga ginamit ni Lord, kagaya nila Ninong at Ninang, si Sir Alvin, sa lahat na nag-sponsor sa amin. Salamat po sa inyong lahat. Salamat, Sir Alvin, at nakarelax ako talagang. Maraming salamat, Sir Alvin. Oo. Mas swimming muna o makain na? Kain na muna? Kain na tayo, mainit pa si Pansit. Pansit pang pahabang buhay. Yan po, may mga pagkain. Kain na muna tayo. Yan po, nagdala ng plato si Gisday. Kasi umabili tayo ng disposable, magagastusan. Magagastusan lang, tapos itatapon din yung Sir Alvin. Ayan na lang, Sir Alvin, mga plato-plato. Magluwag ka, Sir Alvin. Luwag na, Kuya Joel. Tara, mag-almusal. Magkain muna tayo, Sir Alvin, bago mag-swimming, magkanta. Baka kung maimatay tayo pag gutom. Si Nanay, okay na si Nanay. Maganda din pala ito si Nanay. Maganda yan. Lagi yan, Sir Alvin, fresh mama. Tsaka na make up pati yan si Mama. Maganda. Tara na, kain na. Kain. Maganda po dito, Dito ang maganda, Ay, pwede pala dito magpakasal. Di ba? Ayan na. Yan.
Ganda dito oh, dagat na rin mga kalingap. Malamig. Enjoy mo sila din si Mama matagal na nagre-request sa akin. Magpunta daw kami sa Pilipinas. Maganda daw dyan. Ayan na! Aga pa. Ano po, Sir Alvin? Aga pa. Okay man. Enjoy ka man, enjoy man. Enjoy na enjoy, Sir Alvin. Ah. Tingnan mga bata, Sir Alvin, hanggang ngayon po naliligo pa din at minsan lang. Ilog ka na naman, tignan mo, at may tubig na ang ilog. Kaya ang ganda pati dito, Ano, Sir mga Alvin, ang kalingap. ganda ng view. Yan, Kita parang yung dagat, nakarelax na naman si this guy. Salamat, Sir Alvin. Maraming Oo, salamat, Sir Alvin. Nagligo pag ako, Sir Alvin. Nabawasan ng isang taon Oo, yung Sir edad Alvin, mo. Pa-senior, naging ang ano, Oo. binata, ay, naging, na ang Oo. mukha. Tama Sir yan, Alvin. mag-relax ka. Relax. Nabigyan Sir pati Alvin. tayo ng saging. No? Oo, dahil tinulungan mo, Sir Alvin. Pag mabuti kang tao, bibigyan ka ni Lord ng blessing. Tigtulungan po ni Sir Alvin yung ng saging. Nagtaba. Anong Tagalog? Nagtabas ng saging. Yan. Yan. Tinulungan ni Sir Alvin. Binigyan po si Sir Alvin ng saging. Salamat sa Salamat maganda yan po. ano, maganda yung anuhin, maruyan. Maruya, ano po, Sakto Sir yan sa Alvin? maruya. Oo, sakto. Matamis na pati po, Sir Alvin, at naghinog na sa taas ay. Salamat talaga, Sir Alvin. Kung hindi mo kami na-vlog, Sir Alvin, wala kaming ganito, Sir Alvin. Kaya maraming salamat po talaga sa Panginoon. Ginamit kayo ni Lord Kumbaga, para... iba't ibang paraan yung paggamit Oo, oo. na blessing para Nagulat ako, ano Sir sa inyo. Alvin, ay na mag-swimming, sabi mo maliligo. Ay, tuwa talaga, Sir Alvin, mga bata. Tapos ako, syempre, makarelax. Nakisama si Kylie, tulog. O, di, nakaupo-upo ng pasaway, Sir Alvin, ang bata. Tulog si Kay. Salamat talaga, Sir Alvin, ha. Dahil sa'yo, Welcome. nakapasyal kami sa Ma-relax lang tayo. ano, nakakain kami kung ano-ano dahil sa Team Kalingap. Kaya lahat po tayo nabablog ng Team Kalingap. Talagang magpasalamat po tayo sa mga vlogger. Kung hindi po sa kanila, wala po tayong ganito. Hindi tayo makikilala ng mga mabubuting sponsor. Kaya magpasalamat po tayo lagi sa mga vlogger po nila Kuya Rab. Ano yung mga nabablog ni Kuya Rab? Talagang nababago ang buhay nang dahil sa Kalingap. Salamat talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga, Sir Alvin. Huwag po tayong maging, parang yung iba, maging mataas ng tingin sa sarili. Kasi nga, parang nag-iba na yung buhay nila. Isipon po natin, kung hindi dahil sa Kalingap, hindi po tayo magiging ganito. Baka nagtitinda pa rin tayo ng kung ano-ano. Di ba po, Sir Alvin? Huwag po tayong yung parang hindi na namamansin. Yung iba lang, Sir Alvin, parang ano ko lang, kasi yung iba talagang parang kala mo kung sino na. Ganyan. Maging humble po tayo palagi. Tsaka kung hindi po dahil sa kanila, hindi po tayo magiging ganito. Kaya po ang mga tao pong gusto nila makita yung ano, kung wari yung binablog, ang ano po natin, yung vlogger po. Kasi po, kung hindi naman po kami na vlog, hindi po kami sisikat. Yung, ay, gusto ko makita si ganyan, kasi siyang, sikat, di ba, Sir Alvin? Ako, halimbawa, ako po, gusto ko makita si this guy. Ang priority po natin, so nagbablog. Kasi po, kung hindi dahil sa kanila, ay wala po kami. Di ba, Sir Alvin? Kumbaga, Parang masikat pa marunong po. ka lang, Oo. kumbaga, marunong ka magtanaw dun sa, Oo, Sir Alvin, yun lang nakikita ko na mas priority na lang, mas isipin po natin yung nagbablog. Kasi isipin po natin, kung hindi po kami na-vlog, wala po kami face na maganda na, Sir Alvin. O, hindi kayo magiging sikat kung dahil hindi sa inyo. Kaya salamat po kumbaga, tayo sa mga vlogger pong masisipag, kahit na ulan o ano pa man ang panahon, malayo ka man, napupuntahan ka. Yung mga hindi na
sa sakop ng gobyerno. Ikaw talaga yung the O, best talaga, Sir Alvin. Maraming appreciate salamat ba? talaga, Sir Alvin, sa'yo. Kung hindi dahil sa'yo, wala. Sir Alvin, isipin mo, wala kaming mga gamit. Di pa kami kasal ni Cedric. Paano in-opera ni Cedric? Ay, Diyos me, perdona, Sir Alvin. Kaya maraming salamat po talaga sa'yo, Sir Alvin, lalo na kay Ma'am Wina. At pinilit ka, Sir Alvin, i-vlog kami ni Ma'am Wina. I-vlog mo na nga yun. At sinuwa gayon, oh. Tawa, i-vlog na ako at busy po yun si Sir Alvin ng oras na yun. Ay, ka. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Iniisip ko lagi na kung hindi dahil sa'yo, Sir Alvin, wala kang ganito. Kaya sabi ko, ano tayo kay Sir Alvin, maging ano tayo. Huwag kalimutan. Oo, huwag tayong kakalimutan si Sir Alvin. Parang Huwag na ganun, natin ano? gawin Sa ang amin mga naman, bagay na basta- nakakasakit, Sir Alvin. Talagang maraming salamat talaga, Sir Alvin, kay Ma'am Wina, sa mga ano po ni Ma'am Wina, sa mga advice po sa amin. Na-chat po si Ma'am Wina, nag-advise po sa amin. Sila Ninong at Ninang po. Maraming salamat po sa lahat ng Sir Alvin, mga turo sa amin, mga word of God, Sir Alvin, talagang Tagalog, Sir Alvin, nasendan ng Tagalog, mas nauunawaan mo na po, Sir Alvin. Yung verse po, baga, Sir Alvin, English minsan, naintindihan minsan, yung iba, Sir Alvin, talagang may malalalim lang mag-English, Sir Alvin. Araw mo ako, maganda lang, hindi ako matalino. Hindi mo, Sir Alvin. Oo nga, Sir Alvin, Tagalog na si Ninong at Ninang, tsaka nagaganda na si Cedric, Sir Alvin, magbasa at Tagalog. Ayan, Tagalog. May technique pala tayo kay Mary Friends, pakantayin lang natin para bumilis magbasa. Ay, Sir Alvin, kaso lang, English din magkanta. Puro Tagalog. Okay naman siya pag nagkakanta. Ang bilis man magbasa. Kanta, Sir Alvin, baka memorize lang yun ang mahirap. Hindi naman nakikita man Ayun, niya. nakikita man niya ni Sir Alvin. Binibigyan ko yung Sir Alvin mga pira-pira. Minsan, siyempre, sa pag-utos mo, nasunod sila. Kumbaga, pabuya man, kumbaga, ano man, upa man, Sir Alvin na. Sabi ko, magpasyal-pasyal man kayo para malibang-libang. Nakantaan pala yan sa video okihan kahit maraming tao. Ako marasa, Sir Alvin. Ayaw mong kanta. Ayaw ko talaga, Sir Alvin. Ay, nakakahiya. Baka kung mag-ulan, isus ko gayon. Salamat talaga sa iyo, Sir Alvin. At kung salamat natin talaga lahat ng bagay sa sa Lord. Panginoon talaga, Sir Alvin. Baga- Lahat ng nangyayari sa ating buhay sa Panginoon po. Kaya maging ano po tayo sa mga vlogger, lalo na po sa Panginoon. Kami, Sir Alvin, mga binablog mo, kumbaga ay kami ay mas kami yung natutulungan ninyo. Kasi nga, kung hindi nyo kami nabag, paano kami? Ang gobyerno nabigay, kung magbagyo, may relief. Hindi nga, Sir Alvin. Kung yung iba talaga, sobrang kapos, Sir Alvin. Kung hindi na vlog, hindi makikilala. Ay, ganito pala yung nangyari. Ganito pala. Mahirap pala ito. Kaya nakikita ng mga barangay, gobyerno na tutulungan kanila. Nakita ka sa vlog. Yung iba talagang nakakaawa kasi nasa sulok, hindi makakita. Hindi, walang makakita. Hindi malalaman kung ganito na yung buhay nila. Kaya wag po tayong kumbaga sikat ka. Hindi po, wag po tayong mataas ang tingin sa sarili natin. May kilala ka, para may kilala ka. Sir Alvin! Hayaan na lang natin yan. Binablog din, Sir Alvin. Pero wag po tayong, Sir Alvin, na parang kala mo, ano muna. Ano po natin yung vlogger po. Pasalamat tayo. Kung hindi po sa nagbablog, wala po tayo. Artista na sila. Oo, baka tayo ay nag-ano pa din. Ako nasa bundok pa din po, gayod ako, Di ba, Cedric, hindi pa na-operahan. Kaya, parang maraming yung thankful iba po ba, tayo sa vlog. parang yung iba, parang feeling artista na sila. Hindi lang mamansin, may gano'n. Oo, Sir Alvin. Pero, ganun Pero wag sila kang eh. magaya doon. Oo, kasi ako, matagal na akong artista, Sir Alvin. Ano na tayo? Kaya, ano lang sila, Sir Alvin, kumbaga ano lang sila sa sarili nila. Pahala sila. Basta, ang isipin natin, hindi ka magiging kanyan kung hindi sa Panginoon at kumbaga hindi ang Panginoon nagkilos, hindi ka magiging ganyan. Maging ka sa vlogger. maging manuman marating natin, Oo, magpakumbaba pa rin. Oo, Sir Alvin, diba? pakumbaba pa rin at mamansin sa mga tao. Ako, Sir Alvin, nakangiti lang at baka nakagpapanood. Minsan ako, stress ako, Sir Alvin, sa dalan ay. Ta-stress ka sa bahay. Siyempre, na-stress ka. Malakad ka, punta kang school. Nakangiti ka lang at minsan may nakakapanood sa'yo. Masabi, hindi ka nawamansin. Ang stress mo, dyan mo muna sa bahay mo. Pag naglabas ka,
Wag mo muna yan dalahin, pero pag nanay ka na, Sir Alvin, kahit saan ka magpunta, dala-dala mo ang mga problema. Oo nga, Sir Alvin, wag magulang na. Isipin mo si mga anak, si mga kapatid mo, anak mo, si gawain sa bahay, mag-asikaso. Diyos me, perdonas talaga, Sir Alvin, mahirap. Mahirap maging ina, pero pag may anak na, Sir Alvin, ay walang hirap. Maano lang, mapagod lang, Sir Alvin. Ayan na sila, mga kalingap, enjoy sila. Ayan na po mga kalingap, pauwi na po kami. Ay, nag-enjoy ka naman, ano? Iyo po. Enjoy naman po sila. Cedric, enjoy ka naman, Cedric. Ayos yung mga Sir Alvin. Salamat po ito. Ayan po si Cedric. Tsaka si Kylie, hi. Kylie, hi na dali. Hello. Bye-bye. Bye-bye. Bagong gising ko, mga kalingap. Parang si Coco yung nag-ano eh. This guy, nag-enjoy ka man? Sobra, Sir Alvin, lalo na ang mga bata, Sir Alvin. Nawala yung stress Oo, mo? nawala, Sir Alvin. Hayaan na yan. Parang ano ka eh, parang bagong panganak ka ngayon. Salamat na masyado, Sir Alvin, kay Mami. Salamat po sa lahat ng nagpapanood sa amin. Maraming salamat po nakapagpasel kayo. Busog ako, Sir Alvin. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Kung hindi dahil sa iyo, wala kami ganito talaga. Tara, Sir Alvin. Sige, ingat na. Salamat na maraming, Sir Alvin. Enjoy. Tignan mo. Dami yung enjoy po sila. Hindi po kami masyadong makatagal at uso po dito yung ano. Sige, this guy, maano na rin kami. Sir Alvin, anong oras na? Mamaya na. God bless na lang. God bless. Napasarap ang pag may tira pang sa amin na ito, Sir Alvin. Salamat, Sir Alvin. Ingat kayo ni Kuya Joel. Salamat po. Salamat ka mo kay Sir Alvin. Salamat po, Sir Alvin. Enjoy ka man, nag-enjoy ka. Nag-enjoy po kami. Lalo na po yung pagkanta ko. Oo nga, nagkanta ka nga. Salamat kayo, man. Yan. Salamat, Sir Alvin. Sige po, paalam na. Bye-bye. Salamat. Bye-bye. Kuya Joel. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting kaibigan nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw ay sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun
mga kalingap, good morning po, and today po mga Yan si kalingap. siya ang kaibigan nyo, palagi malalapitan nyo.